Angkol! Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Viral ngayon sa social media ang isang larawan ng batang natutulog sa kalsada habang nakapaloob siya sa larawan na iginuhit gamit lamang ang tsock. Ginuhitan ito ng isang nanay na life size at doon nakahiga ang nasabing bata. Maraming netizens ang naantig dahil sinasabi nilang ang viral na larawan ay mula pa sa orphanage sa Afghanistan. At kitang-kita sa nasabing larawan na tila ba namimiss ng bata ang kanyang ina. Subalit, sa dagdag na pagsasaliksik, ang orihinal na larawan ay galing pala sa isang photographer na Iranian na si Bahari Bishe. Noong taong 2012 pa raw, meron na siyang ginawang larawan na ganun. Sa kwento niya, nakatulog daw ang kanyang pinsan na bata, pagod sa paglalaro sa kalsada, at doon niya na naisipang mag-drawing ng nanay gamit ang chalk habang tulog ang kanyang pinsan, at pumatong siya sa upuan at pinunan niya ng larawan. Di naman niya akalain na maging viral ito. Maraming netizens, lalo na ang mga galing sa orphanage, ang nakarelate sa nasabing larawan. Ikaw, kabisyo, naantig rin ba ang puso mo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Beshi! Morning call. Morning, Tis! Kabisyo, feel good morning! It's a Tuesday, August 19, 2025. Sa oras na 7:30, isam niya na certified Playboy Uncle Dagol. Itaas ang kamot Sa mga Playboy, at nandito na rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, your Tita Max, Tanya Chinita! Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin nakita. With the Mangkanor. Good morning sa mga model ko dyan, kasi ako nagturo doon kay Bahar. Ano yung pangalan nun? Ka nakikinig. Bahari. Mahirap kasi bigkasin yung pangalan niya. Ako nagturo sa kanya paano yung mga magandang shots sa Ang kanila. favorite kong painting session sa Titanic eh. Painting yun, picture yung pinag-usapan eh. Picture din yun. Yung, depende kung pipicturan mo, yun ba yung sa ano? Painting, di ba sabi mo kakasabi mo lang painting eh. Picture nga eh! Pero makamera sa painting? Tingnan mo, nakakayak naman. Haba kasi ng kwento ni Manggas, kaya hindi na namin naintindihan, hindi kami maiyak eh. Sabi ni Manggas, di na ako babalik dyan. Untian mo lang kasi. Para ka makarelate. Hindi na siya makarelate, Manggas. Ano masasabi? O
Papagsalitain mo pa ba to? Pero nakakaantig nga naman yung larawan ng bata na imagine kung ikaw yun na wala kang nanay, di ba? Parang aalis nga lang yung nanay mo nung bata ka pa, iiyak ka na eh. How much more kung Mang Kanor, asan na yung ulila? nanay mo? Hukayin mo, gusto mo hukayin nanay. Tinatanong lang eh. Saang Di buhay pa yung nanay ko, buhay pa yung nanay ko. Oo! Matagal. Alam mo naman yung lahi Kaya namin. tindi talaga ng lahi nyo, no? Yung tatay ko, andun sa beer house. Hanggang ngayon, Alam ko mayaman kayo, ba't beer house? sa kanya yung beer house. Ah, business niya. Basic. Okay. Ba't yung tatay ko? Ba't yun dinadamay? Imagine ko kasing bata, nakapaloob doon siya dun sa ano, sa... Yung dinrawing sa semento Oo, na... chalk. Oo, chalk. Using chalk, diba? Ikaw, Mang Kanor, pag nag-painting ka, halimbawa gagaling ka, anong gagamitin mo? Bukod sa chalk nagamit na eh. Painting. Yung mga ginagamit nila... Drawing. Ginagamit nila... 5. Sino nga yung painter na? Yung nag-paint Joe Da Vinci. Sino? Da Vinci. Basta si Da Vinci. Yung nag-painting ng Mona Lisa. Ako nagturo doon. Ikaw nagturo doon? Ba't di mo Ex ko pinalagyan si ng Mona kilay? Lisa eh. Ex ko, hi Mona Lisa. Ba't di mo pinalagyan ng kilay? Wala pang uso yung kilay-kilay dati. Hindi pa Ngayon lang- nagpa-embroid? Hindi pa, wala, hindi pa yung Sayang. sasabihin, nagtanong siya, pwede ba ako magpakilay? Oo, hindi, sayang naman. Ganda eh. Pero yun, thank you. Di ba? Pero yung mga batang ganyan na walang mga ulila. Kawawa naman yung bata. Umiiyak yung bata. Si Mona Lisa. Uy! Akala ko yung yung photographer may gusto sa'yo yun. Yung photographer. Yung bata, mahilig kasi Ako sa bata. sa photographer. Hindi. Ay, Si Uncle, pag may chicks ng photographer sa cellphone niya ng bata. Oo, kunyari pa shout out sa bata. Oo. si ano naman yun, si Titangelo yung nagpa-shoutout eh. Oy, Kaya shout out naman kay eh. Boss Toyo. Thank you. Oo. Boss Toy, good morning. Ayan. Anyway, so sa mga dyan, yung mahilig sa photography, minsan kahit wala ng caption no? Makikita mo lang. Oo. Basta the content itself. Alam mo yung caption, ano na lang yan ano na lang, bonus points kung makaka-garner pa ng reaction. Pero yung content itself, okay na yan. Di ba nga mag-post lang ako ng corset eh. Oh. Ilang thousand likes. Ha? Ilang thousand likes. Basta hindi ako nag-like doon. Heart ba yung nilagay ko doon? Kasi puro may puso parang ganyan eh. Kaya, Ano yung shape ng puso pa? may kanal din yung puso eh. Good morning kay Derek Phil na lagi nakikinig. Ayan si Derek Pel. Derek Pel, wala kaming sinabi, Derek Pel. Batiin mo rin si Eric, dali. Si Eric Eric. nakikinig online. Basta sabi mo lang. Hi, Eric. Good morning. Carl Salamat. Eric. Hoy, Aileen. Kumusta si Aileen? Aileen. Kumusta ni Aileen? Ang alas, sabi po tayo mga kabisyo. Dito yan sa stasyong number 1. Ito ba, 90.7 Love Radio! Kailangan pang i-memorize yan. Basic!